Another beautiful day here in the Isle of Man. Malaking bonus po ito sapagkat winter ngayon at madalas umuulan pero ngayon gorgeous day. At kung ano ang ganda ng araw ngayon ay singganda po ng aking bisita. How will I describe her? Definitely she is my BFF and she's one of the most gorgeous, sexy, funny, and talented actresses in the country today. Eto na po siya! Naku, alam nyo, for the first time here in Test Tube, makakasama natin ang isa sa pinakamagandang aktres at pinakamahusay po sa show business at one of my best friends. Sana sabihin din niya na best friend niya ako, ha? Walang iba po kundi si Miss Carmy Martin. Hey, hello from Manila. Ay, Hello. nako, of course, you're one of my best friends, di ba? Love na love kita, alam mo naman yan, di ba? Kahit nasa Isle of Man ka, tayo'y talagang connected pa rin. That's true. At saka parang hindi naman sa paninipsip, madali ka talagang maging kaibigan because hindi meron kasing ibang maarte masyado, alam mo, hindi naman sa dahil artista, no? Or just hard to please, or masyadong moody, gano'n, you know. Ikaw, you know, black is black, white is white, di ba? Okay ako, ready ako dyan, available ako. Okay na. Tapos pag hihingi ka ng advice dahil sa nakakatanda ako, alam mo, Misty, gusto ko yung sinabi mo, this, that, and the other, and you know what? You're very open and frank. So, yun ang dapat i-share natin sa test tube kasi they don't know who my friends are. So, yun po, bigyan natin konting background. I think nagkakilala tayo, Carms, nung si Kuya Boy Digia. Naalala mo? Boy Digia. Hindi, I'm a big fan of Tessie Tomas. So, kailan yon? Kailan yung first time? Diba? Nung meron kang mga show noon sa Greenbelt, remember? Nanonood ako ng shows mo. Before Naldific, may mga shows ka na talagang parati kong pinapanood. Kasi yung lahat ng mga shows mo, sinusubaybayan ko, pinupuntahan ko. At talagang nakakatuwa. Hindi mo ako disappoint. And then we became friends. Si Robin ganyan palang kaliit. Hilig ka na talaga sa comedy noon pa. Tapos, yes, of course, pati Meldita, hindi ka na absent eh. Naalala ko si Lino Broca, andyan. Parang nagkakasunod-sunod kayo. I'm so happy, no? At I think we became friends first. Tapos andyan na yung Champoy. Pero alam ko na yung bonding natin, talagang matagal na at solid. And I would say na kahit na ang layo mo, pero pag nagpupunta ka sa Manila, nakikita tayo. May COVID man o wala, di ba? I think that's the essence of friendship kasi, di ba, naiyak na tuloy ako. Hindi yung bang, ibig ko sabihin, no matter how busy you are, pag umuwi kang gano'n, limitadong oras mo, you find time for friends. Di ba tama? You have to find time for friends. Ha? Naalala ko rin ako, I have to mention that kasi sobrang saya natin. Ang hindi pa alam ng mga tao, magkakaibigan talaga tayo ni Vernie Varga. We miss her so much. Namamatay ako ng tawa nun kasi parang lasing-lasingan tayo, sayo tayo ng saya. Umaano pa yung nag-a-appear tayo sa sahig. Yung gaganon ako sayo na. Sumasayaw pa kami sa ibabaw ng lamesa or something. Alam mo, mga hinahangaan ko sa'yo, apart from your beauty, your dedication to your craft, napakasipag mong tao. Ikaw yung parang ayaw mong mabakante. Tsaka, basta't hindi ka maarte sa mga offers, sige lang ng sige. Kung ano, ayaw na, well, in a way, ganun din naman ako, no? Pero yung pagiging I was about to say that. Hangang-hanga rin ako sa'yo dahil sa sipag mo. Kahit sa pagbabasa ng libro, paggawa ng script, everything. At saka yung talagang pag may binigay sa yung project, talagang ibibigay mo yung best mo. Parating ganun yung attitude mo. And until now, talaga naman, even your last soap sa ABS-CBN, talaga namang napakapansin-pansin yung pag-portray mo dun sa role mo. If I may say so, syempre, kaibigan naman din kita at saka nga dito sa test tube, wala naman akong itinatago. At syempre, pinakamahirap yon sapagkat natapos po doon ang aking left and right hip replacement. Naalala mo? Left and right hip replacement.
At saka inano ko na lang, yung tinatapangan ko na lang, pero alam nila paglakad ko iika ako, eh. Kaya ang ginagawa ko, nilalakasan ko yung boses ko at full ano talaga ako, acting voltage na ganyan. Parang nang sa gano'n ang pansinin nila yung acting ko, hindi yung pagkapilay ko ng konti. I Teka also muna, matanong ko naman, kamusta ka naman diyan, Miss Stacy? Maganda, alam mo itong biniling apartment ni Ka Roger para sa amin, talagang pinili niya para hindi ako malungkot masyado, para ka nasa Boracay everyday. Dahil nasa tapat kami ng 'di ba? Wow! What a view! Look at that. Ang ganda-ganda naman. So 'pag Hmm. nalulungkot lang ako kamukha ngayon 'no, pagkatapos nito, to breathe some air, ayun na merong may dalang dog na naglalakad sa beach, lalakad ako diyan. 'Yan ang pinaka-exercise ko kasi right now, hindi kami nakakapunta sa gym. Naka-lockdown kami for like, 21 days, matatapos ngayong Thursday. Alam mo kung bakit naalarma ang gobyerno? 20 cases lang, nag-lockdown agad. Daig namin ng UK Hmm. sa pagkahigpit. Oo, oo. Kaya Mm. hindi talaga dumadami yung mga may COVID, 'yan. So, yun. Tapos Mm. siyempre yung natutunan ko naman dito, Carms, adjust ka talaga sa life, 'no? I mean, mas nakakaluto ako, mga iba't ibang pasta, tsaka ako dun sa Asian stir-fried or chicken, ganyan-ganyan 'no. Siya, mas mahilig siya magluto, curry, ganyan. Nung hindi pa kami naka-lockdown, nakakapunta kami dadalawa, this is a small village na rin ang tawag. Village kasi 'no, parang ganyan, parang barangay village. Kunyari nasa Sanlo kami, yung iba naman nandun sa Bel Air. Pupunta kami dito sa Andreas, which is a, Italian restaurant. Ang sarap. Ta's may isa din, Chutney Mary, that's, curry. Minsan naman nagte-take out kami, once a week kumakain kami ng fish and chips. So a regular day for us, kamukha ngayon, ang breakfast namin cereal o kung ako, soft-boiled egg. For lunch, sandwich lang sa gabi. Gano'n ang European, kaya medyo madaling tumaba. Sa gabi sila kumakain tsaka nagwa-wine. Naalala mo mahilig tayo sa wine na dalawa. Yes, of course, 'di ba? Move on naman tayo sa mga alam ko hindi ka nawawalan ng projects. Yung, project mo ngayon, tell us about it. Kakatapos lang ng streaming nung Hoy Love You sa I Want TFC. Ano muna ulit yung title ng project? Hoy Love You. Hoy Love Ho You. anong Joros ro at saka si Roxanne Ginoo. anong role mo Dominic. diyan? I'm the mother of Roxanne. Oo. Meron akong British accent. I Wow, wanna go to London. Yon. ganda. Kasi siguro nakuha nila yung role, ay yung ano, yung idea from yung The Four Crown. Sisters and Wedding na si ano, Jeanette, 'di ba? The na very memorable role. Oo nga. I-compare mo ang pag-taping ng, COVID, before COVID and after now that there is COVID. How do you get away with it? Masyadong maraming protocol na kailangan Oh, mong gawin. Kailangan magpa-swab test and then wala kang +1, 'di ba? So ngayon, pagdating dun sa taping, may kanya-kanya kayong plate ng pagkain and then you have to start shooting at 8 a.m. Dapat 12 hours lang yung trabaho. So, kailangan memorize mo na yung mga lines mo and then yung mga damit, nakasanitize, ganyan lahat talaga naka-prepare. Hindi pwedeng, wala nang room for mga mali-mali or something. Talagang before you go to the location, lahat yon pinaghandaan, binasa nyo na yung script, ayun, wow. script reading, ganyan. More discipline ano? More discipline Yeah. ka dapat at saka wala kang nakakapagod. Walang alalay. Walang Wala. Para sa akin, medyo mahirap kasi yung role ko mayaman, gano'n. Tsaka first time na wala akong +1, ganyan. Pero mahirap na-ano ko naman, adjust. na-survive ko. Pero it was a big trial kasi nagkaroon ako ng nagka-COVID ako and then I discovered na meron pala akong uh, problem na already siguro because of COVID and yung age na yung nagpa-fluctuate yung aking BP. So, and parati kong monitor yung aking BP doon sa taping. And because of all the clips sa ulo ko, yung mga buhok, ganyan and everything, yung BP ko talagang nag-shoot Oo, up that I have to really take ano
yung medicine under the tongue para doon sa mga na-stroke. Ganon siyang kahirap. Naku, Carms, alam mo, pag sinasabi mo sa akin yung trabaho mo na yan, parang siyempre naiinggit ako dahil medyo matagal na ako hindi nagtatrabaho. Secondly, I really want to work with you again. Di ba? Yun, Yeah! lalo na sa Mhm. comedy. Ang sarap ng comedy, di ba? Parang naglalaro ka lang, naalala ko sa abangan ng susunod na kabanata. Ano oras ba tayo matatapos, Boyong? Boyong, ha? Kasi 7 o'clock, may dinner pa ako sa Grabe. asawa or Ang something buhok sa... mo hanggang dito. Hanggang dito. And Tapos you were excellent. Excellent talaga. Ang galing-galing mo. Tapos si June Encarnacion, may he rest in peace, lagi yun ang away namin, naalala mo? June, tama na, ang taas na. Hindi, aayusin ko pa dito kasi plinano ko na ito eh. Wala nang makita sa frame. Nakakahiya sa mga kasama ko. Ang taray na ng role ko, walang makita dahil sa buhok ko. Hindi, nakakasingit sila, di ba? Never ending yun, never ending. But sa daigdig ng comedy, sabihin mo sa akin yung siguro mga 2 or 3 rules na natutunan mo. Ano sa'yo yung perfect comedy acting? Yan. Sa tingin mo? Syempre yung timing. Yun sa Tama. comedy talaga, very important yung timing Yes. at saka Yes. syempre yung respect mo for your co-actor, 'di ba? Kung sino yung magbabato ng punchline, pero kung may pagkakataon, pwedeng sumingit, 'di ba? Yes. Yun nga yung sisingit ka. Pero yung timing ang very important talaga sa comedy at saka yung minsan slapstick or kahit hindi na, pero kailangan talaga buhay na buhay talaga yung dating ng pagde-deliver mo ng lines. And syempre, malaking bagay katulad ni Mrs. Tenko, dapat ang dating mo talaga malakas ang dating. Yon for me. Tama. Hi na hi pa tayo, mga kaibigan. Ako, kailangan po, ituloy pa natin to. Magpa-part 2 po ako kasi marami pa pong si-share sa atin si Miss Carmi Martin, ang kanyang experience with COVID, honeymoon with God, and also, hindi pa natin nakikita ang kanyang mga lovely pets. Ayan po, tapusin na po natin to ngayon. Pero next week, abangan niyo po ang part 2 ng aking Zoom with Carmi. Dito lang po sa Test Tube. Bye! Bye!